Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ricardo. Taong 1967, Llorente, Samar. Itong mga panahong ito, nuknukan ng kamalasan sa buhay si Ricardo. Lahat na yata ng kanyang napapasukang trabaho ay hindi siya nagtatagal, gawa ng ang paningin sa kanya, isang lampa pagdating sa mga simpleng gawain. Lahat din ng mga salaping dumarating, kusang naglalaho kahit wala naman siyang pinagkakagastusan. Wala namang tangang mutya o agimat itong si Ricardo. Siguro noong umulan ng kamalasan, naligo siya rito. Dahil sa ganoong sitwasyon ng kanyang buhay, maging ang kanyang mga magulang noon, hirap nang gumabay sa kanya. Idagdag pa sa pasanin ng mga ito ang kanyang 3 anak at asawang wala ding trabaho. Sa ilang buwang walang ginagawa silang mag-anak, minabuti ni Ricardong magtanim ng mga gulay na maibebenta. Yun na lamang ang kanyang naisip gawin para naman kahit papaano matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Isang araw, habang nag-aayos siya ng kanyang tanim, biglang dumating ang kanyang ama galing bukid. Ricardo, samahan mo nga muna ako sa bukid. Ikaw na muna ang tumulong sa akin. Yung nanay mo, natinik kanina lang. Hindi na yun makakapagtanim kahit pilitin. Wika ng kanyang ama paglapit sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang iilan sa kanyang mga gamit pansaka. Bagaman may pag-aalangan sa kanyang sarili, wala siyang magawa sa kadahilan ng nais niya dinoong makatulong kahit papaano. Habang binabagtas nila ang daan, paulit-ulit na sumasagi sa isipan ni Ricardo ang pag-iingat sa lahat ng bagay na kanyang gagawin sa palayan. Ilang minuto pa ang lumipas, natanaw na nga nila ang kanyang inang nagpapahinga sa gilid ng kahon ng palay. Nakahawak ito sa kanyang paa na parabang pinipigilan nito ang pag-agos ng dugo patungo sa dapa-dapa. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, bumungad kay Ricardo ang napakalalim nitong sugat. Punong-puno din yun ng putik sa loob, kaya na may labis ang kanyang pangamba na baka lumala ang sugat na yon. Upang maibsan ang hapdi na nadarama ng kanyang ina, kumuha siya ng tubig para ibuhos sa sugat nito. Inalis niya ang lahat ng dumi sa loob para naman kahit papaano hindi na yon magkaroon ng nana. Nay, kaya mo bang umuwi? Kung kaya nyo, umuwi na lang ho kayo. Kami nang bahala rito. Wika ni Ricardo sa kanyang ina. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dahan-dahan din naman yung tumayo habang nananatiling walang imik. Pagramdam ng kanyang inang kaya pa naman itong gumalaw, dahan-dahan na yung naglakad pabalik sa kanilang bahay. Ricardo, doblehin mo ang iyong pag-iingat ha. Maaaring simple ang pagtatanim ng palay, pero alam mo naman kung anong sitwasyon ng iyong kapalaran. O sige na, magtrabaho na kayo at uuwi na ako. Sagot naman ng kanyang ina. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na din yung nawala sa kanilang paningin. Pagtanto nila Ricardo na medyo nakapagpahinga na sila, agad naman silang lumusong sa kahon ng palay. Upang hindi siya noon magkamali, minabuti niyang sumunod sa kanyang ama upang matingnan ang bawat ginagawa nito. Sa paglipas pa ng ilang oras, kahit papaano'y marami-rami na din ang kanilang naitanim. Kampante sila noong mabubuhay ang mga palay, gawa ng maayos ang pagkakabugsok nila sa mga ito.
Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, naging masaya naman si Ricardo. Tuwang-tuwa siya, gawa ng unang beses niyang magtrabaho na hindi siya nasisita. Tandaan mo anak, hindi ka malas. Sadyang mapanghusga lamang ang mga taong nakapaikot sa iyo. Tingnan mo ngayon ang ginagawa mo. Hindi ba't walang mali? Kung titingnan, napaka-perpekto ng iyong trabaho. Masayang wika ng kanyang ama. Salamat, Tay. Alam niyo, Tay, napakaswerte ko. Sa kabila ng pagiging malas ko sa buhay, nariyan pa rin kayo, handang umintindi at gumabay. Sagot naman ni Ricardo. Kinahapunan, tuluyan na ngang natapos ang kanilang pagtatanim. Bago nila nilisan ang mga kahon, minabuti nilang pagmasdan ng mga binhing kanilang ikinalat doon. Nang mapagtanto ng kanyang ama na walang mali sa kanilang trabaho, dali-dali din naman silang nagligpit ng kanilang mga gamit para makauwi ng maaga. Akala ni Ricardo, ayos na ang lahat pero nagkamali siya. 3 araw ang lumipas, bigla na lamang silang nagulantang nang makita nila ang mga kahon ng palay na kanilang pinagtataniman na halos napakaraming tuyong binhi. Pagsilay doon na Ricardo, agad naman niyang napagtanto na ang mga natuyong palay ay ang kanyang mga naitanim. Kahit ano pang pagpapalubag loob ang ginawa noon ng kanyang mga magulang, malungkot niyang tinanggap ang lahat ng iyon. Halos labis siya noong naapektuhan sa kadahilanang ang mga palay na kanilang itinanim ay para sana sa 1 taon nilang pagkain. Dahil sa bigat ng kanyang nararamdaman, minabuti niyang lumayo na muna sa kanyang mga magulang para mag-isip. Habang binabagtas niya ang daan patungong bukid, patuloy naman ang pagtulo ng kanyang luha dahil sa kabiguan na kanyang naramdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, nakapasok siya sa looban ng isang gubat kung saan hindi siya pamilyar. Bagaman walang tao sa lugar na yon, pinilit niyang ipagpatuloy ang kanyang paglalakad sa pagbabaka sakaling makakasilay siya sa gubat ng isang lugar na maaari niyang pagtambayan. Ngunit ilang oras pa ang lumipas, patuloy pa rin siyang naglalakad at nang mapagtanto ni Ricardo na medyo malayo na siya ng husto, sinubukan na niyang bagtasin ang daan pabalik. Habang binabaybay niya ang kanyang dinaraanan, doon bumalik ang kanyang ulirat sa katawan. Pagramdam niyang hindi siya pamilyar sa lugar na yon, dahan-dahan na siyang binalot ng takot sa katawan. Sa isang iglap, ramdam na niya sa kanyang sarili na naliligaw na siya. Wala na din siyang maaninag sa dulong parte ng daan na maaari niya sanang maging gabay papauwi ng kanilang bahay. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, mas lalo pang lumakas ang pintig ng puso ni Ricardo. Kahit pagod na siya noong mga oras na yon, patuloy niya pa ring binabagtas ang daan na sa tingin niya'y minsan na niyang dinaanan. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na siyang nagawa kundi ang mapaupo sa daan habang sumisigaw. Sa pagdilim ng paligid, minabuti niyang bilisan ang kanyang pananakbo upang sa lalong madaling panahon makabalik na siya sa kanilang tahanan. Ngunit kagaya ng inaasahan, hindi pa rin siya nilulubayan ng kamalasan. Nang mapagtanto ni Ricardo na wala na siyang magagawa, ninais niyang humanap na muna ng mapagpapahingahan pansamantala. Nagpasya siyang ipagpabukas na lamang ang kanyang pag-uwi, gawa ng napakadelikado sa gubat tuwing gabi. Maya-maya pa, doon na nga siya nakakita ng isang malaking puno na kung saan angkop itong pagpahingahan. Bukod sa nasa mataas yung parte, meron din yung mababang mga damo na maaari niyang higaan.
Habang nakaupo si Ricardo sa punong yon, panay naman ang kanyang pagmamasid sa buong paligid. Ang tanging nasa isip niya noon ay ang mga ligaw na hayop na maaaring magpakita sa kanya sa kalagitnaan ng kanyang pamamahinga. Dala ng pagod at takot noon na Ricardo, ni minsan hindi sumagi sa kanyang isipan ang tungkol sa mga aswang. Sa paglalim ng gabi, unti-unti na siyang binabalot ng antok sa kanyang katawan. Pinipilit niya noong magising pero patuloy yung nangingibabaw. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga niya hindi napansin ang kanyang sarili na nakatulog na pala. Habang nagpapahinga noon si Ricardo, bigla naman siyang naalimpungatan nang makaamoy siya ng nasusunog na kahoy di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Pagmulat ng kanyang mga mata, bumungad sa kanya ang isang matandang naghahasa sa kanyang harapan. Pagsilay niya sa gitna ng kanyang hinihigaan, naroon ang isang nagliliyab na mga kahoy na animoy nagsisilbi nilang ilaw sa dilim ng gabi. Magandang gabi sa'yo, iho. Ano ginagawa mo rito? Masayang wika ng matanda habang nakatitig sa kanya ang nanlilisik nitong mga mata. Nang marinig ito ni Ricardo, inakala niyang isang magsasaka lamang ang matandang yon, kung kaya't kaswal naman siyang sumagot dito ng, "Naligaw ho ko kanina. Kanina pa akong umagang ikot ng ikot dito pero hindi ko talaga makita ang labasan. Manong, saan ho dito ang daan palabas?" Daan palabas? Nasa unahan lang nito. Malapit ka na. Pero mas pinili mo pa ding dito magpalipas ng magdamag. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang napatayo upang ipagpatuloy na sana ang kanyang paglalakad. Subalit nang papaalis na siya, agad naman siyang kinausap ng matanda ukol sa kamalasan niyang nararanasan. Ayon sa matandang yon, merong paraan para makuha ang sumpa ni Ricardo na ibinigay ng isang engkanto. Pagpapaliwanag ng matanda na ang kamalasan sa kanyang katawan, bunga ito ng sumpa ng engkantong pinaglihian ng kanyang ina. Naniniwala kasi ang matandang yon na kapag ang isang taong buntis ay pinaglihian ng nilalang na hindi nito nasisilayan, mamamatay ang anak ng nilalang na pinaglilihian nito. Isang sapat na basihan upang magpataw ang engkanto ng parusa sa batang dinadala ng tao. Wala namang kapangyarihang pumatay ang engkantong yun, pero ang kamalasang isinumpa nito, isa ng matibay na pundasyon upang pagsisihan ng bata kung bakit siya nabuhay sa mundong ibabaw. Dagdag pa ng matanda, kilala niya kung sino ang pinaglihian ng ina ni Ricardo. Matapos nitong mailahad ang kwentong yon, bigla naman itong sumipol sa hangin at kasabay nito ang paglitaw sa kanyang harapan ng isang engkantong unang beses niya pa lamang nasilayan. Paglalarawan ni Ricardo sa nilalang na yon, meron itong dalawang sungay sa noo na animoy gawa sa mga ugat ng puno. Nakasuot din yun ng kasuotang gawa sa dahon na parabang pinagtagpi-tagpi lamang ng mga baging. May hahalin tulad mo din ang paa nito sa paa ng isang kabayo na merong gininto ang buhok. Pagsilay niya sa kamay ng nilalang, doon niya nakita ang tangan-tangan nitong bangkay ng maliit na bata na halos kahawig ng nilalang. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman siyang nilapitan ng engkanto at kasabay nito ang pagturo sa kanyang dibdib habang tumutulo ang luha nito. Bago pa man may alis ng nilalang ang kamay nito sa kanyang dibdib, meron yung ibinigay sa kanya na isang batong kulay itim. Pagkuha niya sa batong yon,
Agad namang nabaling ang kanyang atensyon sa matandang naghahasa nang marinig niya yung magwika ng, Pinapapili ka niya. Para mawala ang kamalasan sa iyong katawan, kinakailangan mong lunukin ang batong yan. Kalahating kaluluwa ang nais niyang makuha sa iyo. Sapat na yon para maibalik ang buhay ng kanyang batang matagal nang namatay. Matapos itong marinig ni Ricardo, walang pagdadalawang isip naman niyang nilunok ang bato. Para sa kanya, sapat na ang sinabi ng matanda upang tanggapin niya ang alok ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang nakaramdam ng paninikip ng kanyang dibdib na siyang naging sanhi upang tuluyang kumalas ang kanyang ulirat sa katawan. Sa muling pagmulat ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang mapagtanto niyang hindi pa rin sumasapit ang umaga. Labis naman ang kanyang pagtataka, gawa ng nasisiguro niya sa kanyang sarili na halos kalahating araw na siyang nagpahinga. Sa pagsilay niya sa matandang naghahasa, bigla naman siya nitong nginitian habang dahan-dahang tumatayo. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, seryosong bumulong naman ito sa kanya ng, Maligayang pagpasok sa aming angkan. Makakauwi ka na, Ricardo. Tandaan mo, walang dapat makaalam sa bagay na ito. May mga pagbabago ka ding mararamdaman sa iyong katawan, pero naniniwala ako na masasanay ka rin. Matapos itong marinig ni Ricardo, agad naman siyang tumayo at mabilisang kumaripas ng takbo. Habang binabagtas niya noon ang daan, napansin niyang napakaliksi ng kanyang pangangatawan. Napakalayo na din ang kanyang naaaninag sa daan kahit gaano pa man kadilim ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga niya ang labasan ng gubat. Pagsilay niya sa napakalawak na lupain, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa kanilang tahanan. Sa pagdating niya sa bahay nila, bumungad sa kanya ang kanyang ama na natutulog sa lilim ng puno. Labis-labis ang kanyang pagkaawa doon sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na hinihintay siya nito. Tay, nandito na ho ko. Pasensya na ho kung hindi ako nakapagpaalam ha. Dala lang siguro ng galit ko. Mahinahong wika ni Ricardo. Pagmulat ng kanyang ama, bigla naman yung tumayo at kasabay nito ang pagbuhat nito sa kanya ng kamay. Sa unang pagkakataon, nakatikim ng sapak itong si Ricardo na nanggaling mismo sa kanilang padre de pamilya. Bagaman mahina ang pagkakasapak nito sa kanya, halos manuot naman sa buto ang kanyang lungkot, gawa ng sa kabila ng pagiging mabuti nito sa kanilang pamilya, nakuha niya pa rin yung saktan at suwayin. Hindi mo ba alam, Ricardo, kung ilang araw na akong naghihintay sa'yo? Wala ka na ngang nagawang mabuti rito. Konsumisyon ka pa. Ni minsan hindi ko sinabi ang problema ko sa'yo. Simple lang naman ang gusto ko, di ba? Kapag umaalis, magpapaalam. Alam mo na ngang may karamdaman ka, nagpapabaya ka pa. Ang tanda-tanda mo na, hindi mo pa rin nauunawaan ang bagay na yon. Galit na wika ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang lumabas sa kanilang tahanan ang kanyang asawa at ina. Halos walang mukha siya noong maipakita sa mga ito dahil sa sobrang pagkahiya. Nang akmang aalis na noon si Ricardo, agad naman siyang hinawakan ng kanyang asawa habang maiyak-iyak na inilalahad sa kanya ang problema ng kanilang pamilya. Ayon dito, na sa 3 araw na pagkawala niya, paulit-ulit silang binibisita ng may-ari ng palayan. Sinisingil sila nito sa mga binhing na tuyo at sa abalang kanilang ginawa.
Nagbigay din yon ng petsa sa kanila upang makapagbayad sila sa pinsala. Dagdag pa nito na kung hindi sila makakalikom ng sapat na salapi, kukunin nito ang kanilang tahanan. Nang marinig ito ni Ricardo, tila ba bigla na lamang siyang sinuklaban ng langit at lupa. Alam niya sa kanyang sarili na siya ang may kasalanan ng bagay na yon, dahil kung hindi siya tumulong sa kanyang ama, maaaring hindi nila mararanasan ang ganoong sitwasyon. Matapos ang kanilang pag-uusap, napagpasyahan nilang ipagpatuloy na lamang ito kinaumagahan. Alam nilang hindi ito masusolusyonan sa isang gabi lang na pag-uusap, gawa ng malaking halaga din ang hinihingi nito sa kanilang pamilya. Sa paglalim ng gabi, maaga namang natulog itong si Ricardo. Habang nakapikit ang kanyang mga mata, naglalakbay naman ang kanyang wisyo upang maghanap ng solusyon sa problema nila. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napamulat nang makarinig siya ng mahinang tinig sa kanyang isipan. Noong una, hindi niya pa ito nauunawaan, pero nung tumagal, doon niya napagtanto na ang tinig na kanyang naririnig ay nanggagaling mismo sa matandang nasipat niya sa gubat. Walang ibang solusyon sa problema niyo, Ricardo, kundi ang kamatayan ng may-ari ng lupa. Gawin mo ito. Pinapangako ko sa iyo. Walang sino man ang maaaring humadlang sa lakas mo. Hindi ka na ang dating Ricardo na nuknukan ng malas. Tandaan mo yan, bata. Pang-uudyok ng tinig. Matapos niyang marinig ang bagay na yon, bigla naman niyang naramdaman ang dahan-dahang pagkasakit ng kanyang ulo. Sa sobrang sakit nito, pakiramdam niya malapit na yung sumabog. Ilang minuto pa ang lumipas, nakaramdam naman siya ng pananakit ng kanyang binti at mga daliri. Sinubukan niya noong tumayo pero hindi niya yun magawa-gawa. Dala ng kanyang kuryosidad, pinilit niyang iangat ang kanyang mga kamay. Maniwala kayo o hindi, pagsilay ni Ricardo sa kanyang bisig, doon niya nasipat ang mga kaliskis niya sa balat na animoy nakadikit sa kanyang mismong kalamnan. Pinilit niya pa yung tanggalin pero hindi niya yun magawa-gawa. Maya-maya pa, bigla namang nakaramdam si Ricardo ng labis na pagkagutom kung kaya't minabuti niyang lumabas ng kanilang bahay. Pagbukas niya ng pinto, unti-unti namang dumilim ang kanyang paningin. Sa isang iglap, kumawala sa kanyang katawan ang kanyang ulirat na parabang may kung anong nilalang ang naghari sa kanyang katawang lupa noong gabi. Paggising na Ricardo, nadatnan niya ang kanyang sariling nakahiga sa talahiban na hubot-hubad. Nagkalat sa kanyang katawan ng napakaraming dugo na halos hindi niya alam kung saan niya yon nakuha. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman siyang tumayo upang umuwi sa kanilang tahanan. Minabuti niya noong dumaan sa sapa para naman kahit papaano magawa niyang malinisan ang bakas ng dugo sa kanyang katawan. Kinahapunan noong araw, nabalitaan na lamang niya ang tungkol sa pagkamatay ng may-ari ng palayan. Ayon sa kanilang mga kababaryong nakadiskubre sa insidente, para yung nilapa ng kung anong mabangis na hayop. Wala namang makapagtukoy sa kanila kung ano ang ikinamatay ng pamilyang yon, gawa ng noong gabi wala silang narinig na kahit na anong ingay sa paligid. Sa pagbalik ng kanyang ama sa tahanan nila, doon nalaman ni Ricardo ang tungkol sa pagkawala ng dugo ng may-ari ng palayan. Kahit kinagagalitan nila ito,
ninais pa rin nilang makilamay alang-alang sa ginawa nitong pagtulong sa kanilang pamilya. Ilang buwan pa ang lumipas, marami ng pangyayari ang nababalitaan sa kanila na kinakasangkutan ng isang mabangis na nilalang. Nang makuha nito ang atensyon ng albularyo, doon nila napag-alaman na isang aswang ang namiminsala sa kanilang lugar. Wala namang naghinala noon sa pamilya ni Ricardo, gawa ng patuloy pa rin yung nakikihalubilo sa karamihan. Dahil sa pagramdam niyang papaliit na lamang ng papaliit ang mundo na kanyang ginagalawan, kaya na may nagpasya siyang kumuha ng biktima sa ibayong lugar. Sa loob ng halos mahigit 1 dekada, maraming napaslang si Ricardo sa kanyang kamay. Naniniwala kasi siya noon na kapag kumakain siya ng karne ng tao, nababawasan ang kanyang kamalasan sa katawan. Sa pagtanda niya, hindi na niya nakaya pang manila ng kanyang pagkain. Upang maibsan ang kanyang pagkatakam sa karne ng tao, kahit papaano, pasimple siyang kumakain ng buhay na manok kapag wala doon ang kanyang asawa at mga anak. Yun na lamang ang naisip niyang gawin upang mapanatag ang kanyang sarili. Masyado kasing mainitin ang ulo na Ricardo kapag hindi siya nakakakain ng karne. Yung tipong, konting galaw mo lang dito, galit na galit na. Pero kapag busog siya, kahit anong gawin mong panloloko sa kanya, hindi yon umiimik. Sa pagtungtong niya ng 80 taong gulang, nagkaroon siya ng isang malubhang karamdaman na siyang naging sanhi upang hindi na siya tuluyang makaalis sa kanyang higaan. Sobra-sobrang pangangayayat noon ni Ricardo, gawa ng kahit anong pagkaing ibigay sa kanya ng kanyang anak o asawa, hindi niya yon nilalantakan. Magmula noong nangyari sa kanya ang ganoong sitwasyon, inabot na lamang siya ng 5 araw bago siya binawian ng buhay. Pagramdam niyang malapit na siyang mamatay, minabuti niyang ipagtapat na lamang sa kanyang asawa ang lahat ng pangyayari na napakatagal na panahon niyang inilihim dito. Bawat detalye ay ikinuwento niya sa kanyang asawa. At ang tanging naging rason niya lang kung bakit siya kumakain ng tao ay dahil meron siyang paniniwala na ang karne ng tao ang gagamot sa kanyang sumpa. Okay, medyo nakakatakot tsaka nakakakilabot yung kwento ni Ricardo, no? Ano kaya yun? Totoo kaya na pinaglihihan ng nanay niya yung sinasabing engkanto kung bakit siya pinapaulan na ng kamalasan? O baka naman talagang nagkakataon lang lahat? Tapos ito namang isang, di ko masabi kung aswang bato o engkantong itim eh. Parang binola-bola siya na kainin o lunukin yung bato tapos mawawala yung sumpa. Doon nawala naman yung sumpa pero naging kapalit nun sobrang dami niyang pinatay. Isipin nyo yung mga pamilya ng taong pinatay nito ni Ricardo, ano na lang ang iisipin nila, di ba? Kaya para sa akin, mas okay na yung malas ka sa sarili mo. Yakapin mo yun kasi yun yung bigay ng Diyos eh. Pero yung para mawala yun, merong matinding kapalit tapos yung kapalit magiging purong-purong demonyo ka, medyo alanganin tayo dyan. Siguro nangyari na lang kay Ricardo sangkatutak na karma. Tapos ngayon sinusunog na yung kaluluwa nito sa impyerno. Yun naman para sa akin lang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.